Hello, this is Levis. Good afternoon po sa inyong lahat, mga kababayan. How's everybody doing? I hope everyone's having a wonderful day ngayong araw na ito. At kumusta po ang mga kapatid ko sa ibang bansa, sa Pilipinas, my relatives down there, my brother offering. Kumusta po kayong lahat dyan? So, ngayong araw na ito ay gagawa po tayo ng ibang klase na naman pong pulutan. Or I would say appetizer. Ang gagawin po natin today, we're gonna be making pork liempo sarabasab. Or I would say probably dinakdakan in Ilocano. So by the way, let's get busy and let's do this. Okay, so ito po ang lulutuin nating pork belly, mga kaibigan. Iniwa ko po siya ng corner cut like this, slice like that's how thick I wanna be. Ngayon po, ang gagawin po natin dito sa baboy, titimplahin po natin siya. Ang una kong timpla dyan, lalagyan po siya ng salt. Just like the half teaspoon salt. Paminta. Half teaspoon paminta. Squeeze in a lime. Just a little bit of sesame oil, probably 1 spoon, teaspoon. Then 1 teaspoon chicken powder. And a little bit of green onion just to bring the texture. And cilantro. Garlic. Just 2 cloves of garlic should be enough. Now we have to mix it by hand. Ito na pa yung ating pork. And let's sit this one for, look at my face. Sit this one for at least overnight or a couple hours before cooking it. You don't really wanna marinate it long kasi titimplahin ko naman po ng mga sangkap ko to make it taste a lot better. Okay, thank you. Bigan, ngayon po, i-grill natin yung pork belly. Iawin lang po natin, okay? Tigay po lang dyan. Usually po, ginigrill ko po ito sa labas ng bahay namin. So today, it's very snowy outside at malamig. Kaya dito na ko lang po siya gigrill ngayon, temporary, sa stove, sa top ng stove namin and my griller. Okay? Focus na. Now, flip na po natin yung pork belly. Para, patuloy naman ang kabila. When the moon is the sun and the sun is the moon at amore. When the moon is the sun and the sun is the moon like amore. Say something. No, that's crazy. It's Italian song. Ayan, malapit na po siyang maluto. So, maghintay-hintay na lang po tayo ng konting oras o minuto. Pwede na po siyang i-cut or slice in. Tapos, pagsasama-samahan na po natin ang kanyang tangkap. So, hang on lang po. Para lutuin po natin siyang konti. Tapos, pwede na. Kung mawawala ka, hindi
di ko makakaya. Harapin ang bukas na nag-iisa. Kung ako'y iwan mo, paano na tayo? Okay, ready na po itong ating liempo. Pwede natin ihaw. Ngayon, lalagay ko lang sa chopping board, okay? I'm just gonna move it here. Come. Ito na pa yung pork belly. Okay, ito na pa yung pork belly. We just gonna cut it in bite size. So mga kaibigan, ngayon po we're just gonna cut the pork belly or liempo. Okay. Ganito lang yan. Cut. Same. Cut. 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 Tapos, pagsasama-sama na lang po ng ating mga sangkap, mga kaibigan, mga kababayan ko. Believe ako sa kulay nyo. Ngayon lang. Okay. Init. Pasok ko dun Okay. Here you go. Ito na po yung pork liempo. We're just gonna incorporate everything with my ingredient. So, okay, mga kaibigan, here goes all the ingredient. Isa-isa ko sa yung sasabihan. 3 spoon of patis or fish sauce. 5 spoon of vinegar. 1 teaspoon of black pepper. Chopped ginger. It depends how much you want to put with this. So, okay nang bahala. Ako gusto ko marami. Bawang. Mayonnaise. 2 spoon of mayonnaise. Red onion, 1 whole red onion, chopped in small pieces like that, or green onion, cilantro, then our pork. Tapos, haluin lang po ng maigi. We should be transferring the plate after or not. Let's focus on this one. Okay, my mga kaibigan, I forgot to mention you the last at the list. This one, spicy Cuban pepper. So we have to add this one too. Just like that.
There you go. Tapos, i-add ko lang po siya. Ito na po ang ating dinakdakan. Or sarabasab.